Hi, Earth Science, Taurus, Virgo, Capricorn. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong daily goodbye for February 7, 2024. This is a general reading, just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lang mga reading na ito bilang gabay. Follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mystic Queen PH. And of course, please like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. And please check out my Shopee. Available ang mga protection and prosperity items, bracelets, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Okay, let's see. Um, Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Taurus, Virgo, Capricorn, Feb 7, inner child, emotional healing, oy, you're healing your inner child, <laughs> and creativity, wow, okay, very young yung energy na to Earth signs, no, uh, siguro ngayon mas uh, focus ka kayo sa creative side ninyo, no? Um, very Leo rin yung energy na to. So pwedeng meron kayong uh, ano, malakas yung Leo sa inyong natal chart, no? You're also healing from your past. Mm, -mm. Pwedeng ano, past hurt, yung past trauma, no? Childhood trauma. Oo, yung iba sa inyo rito. Uh, and yung paraan nyo ng pag-heal ay Uh, nilalabas nyo sa pagiging creative. Like, for example, um, nagpipaint kayo, ganun. Or may mga uh, creative talents and skills kayo na ginagawa or uh, um, tawag nyo ito? Ginagawa or in exercise ngayon. No? Uh, para i-release yung yung pain from the past. Mm -mm. And that's part of your healing. Yes. So, healing your inner child. Maaring may mga activities ka na gagawin ngayon na um ma na ano na nakaka-apekto or may connection sa yung past nung bata ka pa. Like for example, ng bata ka, medyo deprived ka sa sapatos, no? So, ngayon, -heal mo yung inner child mo, ang dami mong binibiling sapatos, ganon. So, that's how we heal our inner child. Yung mga na-deprive sa'yo, yung mga, uh, para, ano ba yung Tagalog ng deprive? Mga hindi mo na-experience ng bata ka, na gustong-gusto mo ma-experience. Ngayon, na capable ka na, no? may kakayanan ka na, uh, you're doing that to heal yourself. Okay. Lalo na kung maaga pa lang, no? nagkaroon na kayo ng uh, mga responsibilities. Hmm. Lalo na yung mga Capricorn. So let's say your overall energy, you have the Justice card, Libra energy, Queen of Cups, and the Hermit. Mm, -mm. Na-enjoy nyo ngayon ng katahimikan. <laughs> Oo, yung kayo lang mag-isa. Maaring may mga activities kayo ngayon na yung pang lang. No? Hindi nyo kailangan na ibang tao na may kasalamuha. Tapos nag-enjoy kayo dyan. Like for example, gardening, pagtatanim ng halaman, pag-alaga ng mga halaman. Oo. So, nag enjoy kayo dyan. So, kahit na mag-isa lang kayo, nalilibang kayo. No? Any activities that makes you uh, feel good about yourself. And there's also justice. No? Kung ano man ang... Uh, kung ano man yung panlalamang sa'yo ng ibang tao. Oo, to take advantage ka. So, yan, makukuha mo na yung uh, deserve mo na justice. Okay? And also, a lot of creative talents and skills talaga for you. Meron kang mga bagong sisimula na projects, no? Na kung saan dun ka mas mag -e enjoy mas, uh, mas, you will, you will heal your inner child through your creativity. Mm, -mm. So, meron dito energy ng Virgo at ng Libra. Water signs then Cancer, Scorpio, Pisces. Of course, Virgo, dahil ito ay for Earth signs. So this is your money, money, career, finances. Okay, yung iba sa inyo nagkaroon kayo ng challenge, no? Sa kaperahan, pwedeng merong merong disappointment, yung mga inaasahan nyo na sa inyo, wala, hindi mo mahagilap, or um, heartbroken kayo sa situation nyo sa career, sa trabaho, sa finances nyo, na nagsastruggle talaga. Mm -mm. Pero, hindi kayo, ano, hindi kayo papayag na ganun na lang, no? Gagawa at gagawa kayo ng paraan para masolusyonan yung mga problema nyo sa pera. Uh, maaring iba sa inyo pupunta sa ibang lugar para may asikasuhin. Uh, papeles, loans, or pwedeng iba sa inyo may ibibenta kayong gamit para uh, makatulong financially. You have the Six of Pentacles. You need a lot of patience sa situation nyo ngayon, sa career ninyo, sa finances ninyo, sa, sa business ninyo. Kasi, ano yan eh, proseso na kailangan yung pagdaanan. Meron kayong kailangan hintayin. Oo. Para uh, mamunga. No? Para kang nagtanim. Tapos, syempre, pag nagtanim ka, hindi naman agad yan kinabukasan, may bunga na, ba? Diba? So, kailangan mong alagaan, in-nurture, diligan, paarawan, ba? <laughs> diba? So, it, it, uh, it, takes a lot of uh, effort, no? And then, with the page of cups, ano, you are being asked na ano eh, parang ang payo sa inyo rito is lumabas lumabas, have fun, no? Subukan nyo yan. <laughs> Subukan nyo yan. Yung tipong mag-enjoy ka lang, like, kahit isang araw lang sa isang buwan, na wala kang ibang iniisip, kundi yung moment na nag -e enjoy ka. Like, uh, pumunta ka sa, ano, sa amusement park, or any place na hindi problema yung iisipin mo, but To have fun. Kasi malaking maitutulong yan sa'yo. Sa mindset mo. Sa energies na ipapasok mo sa sarili mo. Mm -mm. So, let's see naman yung inyong love life. Love life ng mga earth signs. Two of swords. Ten of cups. And uh, ten of swords. Yung iba, maaring may plano kayo na lumipat ng bahay. Oo. Or... Uh, pwedeng mag-travel. Oo. Kaya lang, uh, pwedeng may magbago sa plano ninyo. Pwedeng merong hindi magiging available, no? Hindi siya pwede. Kaya, may kailangan kang baguhin sa itinerary mo or sa plano mo. So kailangan may makausap ka talaga. Uh, kung sino man tong involved na tao na to sa buhay mo. Pwedeng family member. Let's say for example na ang uh, ang inyong uh, ang plano ninyo na sa family is mag-abroad, no? Oo. Pero nagbago yung isip ng isang kapamilya ninyo, ayaw na niya. Oo. So maaring magkaroon ng ano ng Uh, conflict sa family. Pero eventually, maayos nyo naman yan. Kailangan nyo lang talagang mag-usap. Kasi kung hindi nyo pag-uusapan to, uh, merong mga hindi magkakaintindihan, hindi ma-express yung totoong dahilan. And all you need to do is to understand. No? Oo. Uh, I-understand mo lang kung ano yung dahilan ng taong to. Okay? So, that is your reading earth signs. Thank you so much. And goodbye.